Problema, alam ko ang batas. Ha? Alam ko ang batas, alam ko karapatan ko. Alam mo batas? O sir, sige, bakit yung inuulit ito boss? Anong violation ito mga to? Paliwanag kayo sir, para madali namin to sa mayor's office din. Sige, dalhin nyo. Kayo boss, anong pangalan niyo boss? Pipili ka, may permiso ka sa akin. Walang problema, government employee kayo. Sir, karapatan namin. O, karapatan nyo ha. Government employee kayo, walang problema. Ah, ganon? Isa kami sa nagpapasahod sa inyo. Sinisigaw-sigawan nyo kami, hindi naman isa kami sa nagpapasahod sa inyo. Problema, alam ko ang batas. Ha? Alam ko ang batas, alam ko karapatan ko. Alam mo batas? O sir, sige, bakit yung inuulit ito boss? Violation ito mga to? Paliwanag kayo sir, para madali namin to sa mayor's office din. Sige, dalhin nyo. Kayo boss, anong pangalan niyo boss? Pipili ka, may permiso ka sa akin. Walang problema, government employee kayo. Sir, karapatan namin. O, karapatan nyo ha. Government employee kayo, walang problema. Ah, ganon? Isa kami sa nagpapasahod sa inyo. Sinisigaw-sigawan nyo kami, hindi naman isa kami sa nagpapasahod sa inyo. Diba? Pwede naman pagsabihan, pero ito private property na to eh. Wala kayong karapatan nito. Ito bawal dito. Tulihin nyo, ayan, walang problema. Pero yung dito private property to, oh, ayan oh. Magpapahuli sa amin dito, yung may-ari ng lupa, trespassing kami. Di pa yun o. O, natipidol o. Hindi mo na ako kailangan pahanap, sasamahan pa kita. Yan ang Saan mo motor mo, pagkain pre? natitigitan, ang dami yung alam. Ang dami kanina, may dumaan, hindi nyo tinikitan. Saan ba motor mo pre? Yan, dumaan, hindi nyo tinikitan.